namin. Sa akin ba yung nakaamoy ko? Ha? Na motor? Na pala eh. Hindi sa akin yun. Dito. Saan ba dito? Akyat pa ba? Ay, taas pa. Hindi, naano ko. Ano yung naaamoy ko eh. Hindi sa atin yan. Sure ka? Saan ba dyan? Ah, dito. Oh. Sabi na sa diya mo. May konting rock road doon eh. Ang konti na, ang konti. Yung konti. Ang konti ng rough road. Apin, Oh, ano meron. yung bakit? Marami kayo manapawag niya katar. Mga kasama natin from Cristo Rey po kayo? Cristo Rey? Yes po. Ayan, ang Cristo Rey Tapas. Ayo kuya, taga saan? Tarlac lang po kami. Anong Tarlac kuya? Tarlac Saan? City. Tarlac lang. Sa may Paraiso, San Saan kayo Miguel. dumang kuya? Sa Ignacia? Sa Ignacia? Hindi, dito kami sa dumaan sa Tibag, San Jose. Lumabas kayo ng Western. Oo. Malayo-layo pa eh. Mas malapit talaga pag Santa Ignacia kami din ka dumaan. Santa Ignacia. Pero mas maganda yung daan dito. Pero maganda dito. Mas relaxing yung daan dyan kahit mahaba. Be, say hi. Ang ganda ng view mo dyan, oh. Para ka na nasa Baguio, eh. Mga pine trees, oh. Go, purple. Sanay ako sa ganyan, eh. Laki ako sa bundok, eh.
Oh my God. Be, lakad ka ng dahan-dahan. So breathtaking. Be, Naday, iyan ako.